Abang painaway Chris kilob ning balera. Dintang niya kabud ing meto nga sakyan madalundom awang at kabudya naman tinok ng arap na. Adwala ka tao rin kinuldas bang pakisabyan day Chris. Yapin ding minta ka na ako nakadwa rin. Aru, yapin ding minta ka na ako nakadwa rin eh. Nang sabyan ko kaya kanini. Oh, Chris. Boss. Ang milyari. O na nito, boss. Saramen, kini na ka. Ano po ito? Atin yung pakay congressman. Ano po ito? Atin yung sang pakay congressman kanya na paobra kaya Ano ka. po itong Papalakara na ako, kini bang pagsabyan na ka. Boss, may kantay lang. Opo. Pagsabyan min eh. O nang ka nung kaya, problema. Tabalo, nyapin talanda ka kini, ka nung problema. Kung bisa ka, sagulin mo yung gawin mo eh. Maglaban yung manok king Martes sa congressman, balo mo ita. Opo. Rin niya mong pamakarinay naman eh. Wala namang itang pera hanggang magkano bayaran ng congressman. Opo. At niya palang papabiya ka ay. Oh, Hindi ko po atanggap din, bata boss. ka la rin ni Jo. E mo pa nakitan king pabanwa rin eh. Kota po masira ako kayong obra ko. Saguli mo yung gawan mo. Pamakarinay niya ang congressman itang kalaban na king politika. Hala kang hanggang magkano bayaran da ka. Baliktan mo yung laban king Martes. E ko po atanggap din, maka-hospitalya pa mo po yung abe ko. Ika naman, Chris. Hindi ko po atanggap din, boss. Saguli mo yung gawan mo bo eh. Baliktad niya mo, da naman balo ring tao. Mula lala ring tao ken, da balo yung gawan mo. Agawa mo ito. Agyo mong gawan. Pero boss, halipo. Halipo siguro. Mas lalo mong kailangan tingeni rin eh. Huling masakit yung asawa mo. Halipo siguro. Yapin ikang pagsabyan Ikaw po atanggap huling din, ikang sentensya maka-hospitalya daw pa ka mo rin. po yung abe ko. Uy tapin, mas kailangan pin, tanggapan mo rin eh. O maka-hospitalya pala yung abe mo eh. Pero Tanan mo na boss, rin eh. halipo. Karakalda rin ni Chris oh. Halipo Makasabi kami siguro. kami mong mayap eh. Kung nano po yung Agawa sabyan mo na rin rin tao. Eh mo intindihan ding tao, mula lala ring tao kaya da naman baling gawan mo. Ika may tintang kaya ni narap king Malunos tao ko po ka na ako. Na, may kasundo ka ta, halika ta, uli nga ako, wala akong oras makipagkay. Sana ka man, naliwa na lang ko nan mi. Bisa ka tumbada ka kaya na. Halipo, o sige po, tanggapan Bisa ko ka? no po. Halipo, o sige Gaan po, mo, o sige ali mo. po, tanggapan ko no po. Detang pera rin Opo. kailangan mo. Eh mo ka hindi Opo. kahit na ring tao, tsaka Opo. papakain na kang congressman ka na ako. Bisa ka tumbada ka kaya Opo. na. Sige po, Na, sige po, tanggapan ko no po. bisa na ka. Opo, Basta pa mo walang mana kito. Nano, opo. gawan mo, ali mo. Halipo, o sige po, tanggapan ko no po. Nung bisa ka kanyan, nung bisa ka, kaya na nakakeni eh. Aru, Mabisa ka, ali ka. Tanggapan mo la. opo. O de mas masanting yung pisa be. Takal lang pera rin eh, moging panakit eh. Opo. Deni na rin pera mo. Bayad na ka. Gustong bayad kang makanyan eh, kamamangan.